Like, Hindi na ako magsasalita. Introduce kita. ah, sige. Thank you, Day. Tapos dapat nandito si Dan. Oo. Kasi tabi si Dan. Bakit kami tabi? Hindi naman niya birthday. Hindi, kasi kasama mo. Magkakasama na ako. Dai, may video na. Video mo to, edit mo yun. Wala, wait lang, nasan yung cake? Nasan yung candle natin? Paano tayo mag-blow? Yeah! Patay kayo, may paano. Napapayan na siya ng ilaw, guys. Woohoo! Huwag na to. Party! Happy birthday. Sing happy birthday, Edie. Yeah, that candle here. Come on, baby. Happy birthday. Day, 58 ka na? Day, 59? You know, 58 nakalagay. Ay! Charot lang. Hindi charot. Hindi daw charot. Totoo daw 58 na doon. Ang speech ka muna nga. Tapos magiging ka na. You're the best dad. Parang lasing ko. Usapang lasing ko. I love you. Wag ka. Ginawa ni Tony 82. Woo! Yay! Uy, nawala na. Obvious na. I should have. Yeah, so just take it inside. It's alright. It's 82. I don't know. It's too soft. 28. birthday to Happy birthday to you. Quickly. Happy birthday, dear Rhaze. Happy birthday to you. Hooray! Happy birthday, Blow daw namin. Yay! Thank you. Oh, speech. That was very Speech. You're the best. Si Dada mag-speech, Day. May wag ka na. Pakis na na yun. Pakis na na. Kiss! Mukbang! Ayaw na nag-kiss na mukbang. Yes, dali. Orange. No sleep tonight. Ganyan yan. You're over with it? Yep. Do you wanna do it? Nah. Uy. Come on. Come on, Daddy. I normally do cut a cake for family functions, but Rose got under control. No, I don't. Go. Hey, you do. You do it. That's alright. Got one. Wow. Sa'yo yan. Okay. Ito. Sarap Blow yun. the candle down. Sarap yun. Blow, Uy, blow. no. Ay, at saka yun. Malikit siya. So, may kailangan na. Oh God, look at us. Jesus Christ. Take a video of us taking a video of this. That was perfect. Nah. Still hang on. I only come I forgot mine, but... Yung sa'yo. Ginanon na na? Yeah. You're the same angle. How about I go like that? We're lower. I go like this. Simultaneous vlogs. Jesus Christ. Wait lang. Oh, just, Kill me. Kill me now. Ano kami, what? I-first mo dito. Ikaw, ikaw ha. Okay, cheers. Happy birthday. Happy birthday. Poor me. So I'm going lower. Tastes like cough syrup, man. Well, that's that. No chance tonight. Alas mo na lang, pero umuhan. Wait a minute. And Ito na lang. Hello! Eh, buksan natin yung ilaw. Bukas pala. Mag-picture kami na. Kumain na kayo? just for yourself. Ay, natulog. Hi, Mama. Just one. And this is like an hour. Okay, let's grab it. Thank you, Tori! Thank you so much.
Na-fail ko siya. Mahulit na. Ewa. Ay, hindi. Oy, ayaw. Wag. Nandito si Manay, guys. Manay! Kasali siya sa picture kanina, guys. Si Manay. Baba. Wala pa, hindi ko pa naubos si Manay. Ay, Manay, sorry! Silab, Manay. Silab talaga yun, Manay eh. Inutusan ako, Manay. Red is the color of your God. That thing. But coming from your vajayjay. Ano nangyari sa kanya? Lalasing ako. Kaya kasi, niluluan na. Nilaat ko. Shoot up. Laki na. Kamala ka. Kita. Ikaw ba ikaw? Ano yan? Drink your arteries. Kanina, Bilis na ako sa'yo ah. Manay, kanina lamig na lamig siya ngayon. Pulmo niya. Bakit ganun naman to? Day! Yun! Sabi niyo yung pa. Tumpal! Tumpal! Isa ka pumpa! Teka lang, Chuna! Hindi Chuna na pa and my kids! Subscribe guys! Chuna time! Continue to be a living blessing guys! Ano naman to? Ay, shit! Naganda pa naman nun. Hindi ko naman ako narinig ka. Sige na, cheers na. Cheers mo. Cheers. Last na to? Hoy, bata! Dito ka ba na? Inulit ko ka lang. Sabi na, sabi na. Pahiram mo na, Day. Pahiram mo na, Day. Himalayon. Chula. Wait lang. Pahiram mo na, Day. Kasi guys, alas Ang charger. May gana. Real quick ba? Battery. nalubat na, di ba? Hindi na lang kanilan, nalubat. Sabi ko sa kapatid mo, congrats, CPA na. Ba't wala na kayong boses? Hindi ko na kayo marinig. Oo, CPA na siya man. Congratulations to my sister. Lovely daw. Pompal! Chona and my kids! Ikaw na! Chona! Chuna! Chuna! Okay, 1, 2, 3, go. Cheers natin si Chona, guys. Cheers na na. Sa phone. Wala. Ay, anong vlog niya lang? Cheers na na. Happy birthday, Lodi. Enjoy. Thank you. Lodi, you're the best! You're the best, Lodi! Ikaw lang sasabi mo. Cheers! Okay, I love you. Thank you. Wala na, wala. Tapos na sa amin na. Tapos na naman yun. Hindi, silang dalawa. May inom na sila. Wait lang. Ni, ganun mo. Dalawa na kasawa ng cartoons. Ready? Basta, ready pa sila. Thanks for being with us. Our friendship. Aliyah, you're the best. Yum. Uso sa inyong Dan. Dan, you're the best. All done. All done. Hello, galing natin. Cheers kayo kasi pa-cheer tayo kasi sila mga ano sila. Guys, ang hustler nila, pumpal ang hustler nila. Si Kat at saka si Laila. Mga ano talaga sila, mga lasinggira dahil. Love you. Ginagawa I love you, thank you. Sabi nila kanina, I love you, Quincy. Lasing ka. Nil. Bububut, toothbrush. Cheers. Lovely wants to learn how to brush your teeth. Woo! Oo nga eh. Grabe, grabe nyo kasi laki.
walang ano. Eh, ito na lang inom. Wala na jelly. Sige, ito na lang, Day. Kasi, Tapos lagyan na lang ng coke. nahirapan ako dito. No, vodka, tapos may coke. Hindi, asin. Walang lemonade. Asin. Meron, Alright. Ay, Sure. Hindi yung mango, sure ba? Orange. Orange na hinahanap. Hindi yung mango. Orange juice sana wala. Orange na lang. May Fanta ka eh. Ito, hindi pwede to? Ito ba? Yun yan? May Fanta ko doon. Pwede na yun. May Fanta ako. Fanta siya. Fanta. Fanta. Ayaw niya. Gusto niya Sprite. Okay lang, Fanta. Meron, di ba? Meron. Ah, tapusin mo na. Ay, hindi pa sila tapos. May work ka bukas. Cheers! Ay, guys. Okay lang. Hindi pa pasok. Ay, lang. Thank you. Ano ulit? You want to get spider? Ano, naubos mo? Si, ang tagal kasi. Ang laki kasi. Tumahimik ka. Okay ba ba? Good job, guys. Tulong ka dyan mamaya. Dahil wala Wala na talaga ako nito. That's enough, honey. Wait lang, honey. Wait lang. Umalis ka na. Pagbalit ako kayo. Bakit ka sa akin? Sure ka, buang mo. Babang Kaya lang natin. Happy cheers na lang. Oh, naman ko yan. Napatay ka na. Yeah, daddy, but Race, talk to Race, honey. Uy, ano kayo? Uy, hindi. I don't speak Tagalog. I don't speak Tagalog. Birthday ka lang, ha? What? Bago ka lang. Bago ka lang, birthday ka lang. Wala na, nag-iis na. Yan na natin. Mukha niya. Sabi ko si Mark, dikit siya sa mga bus, baka maiwanin naman siya. Malaki. Kanina pa yun, hindi talaga nagsisiyar. Hindi siya umiihi talaga kasi baka iwanan na naman siya. Baka maiwan. Sige, open ang price ng CR. Sige, sino muna? Wait, may ka. Yung malaki. Yung malaki! Bakit yung malaki agad? Ewan ko. Shy. Excited ko mga to. Kanino ba galing? Kay Lyra! Lyra, thank you, Day. Pero ni Tony yan, Day. Kasi sa kanya kalahati yan eh. 100 na. Ala, Christmas tree! Ala, mag-Christmas! Ay! 90s, yay! Hindi? Where's the tree? A deer, babe! Ala, thank you! She needs a knife. Wait, she needs a knife. The solar one? Outside? Sonar? Kasi buksan mo lang. Kailangan ito ng battery. Ops! Bili ka battery sa kita eh. Thank you very much. Kasi kailangan mo sa akin. Yay! There might be more things floating around. Having a beer soon. Woo! Ang dami pala ang susunod na binigay natin sa kanya. It's not a deer. It's not. Oh dear, it's not a deer. Oh dear, it's not a deer. Ah, so... Over! Thank you! Thank you! It's not a deer. Hello, thank you na. Pasok na yun. Nine! Number 4. Gabi naman kayo, Gucci. Thank you! Thank you, Lai! Char-char lang yun. Thank you, Tony! Yeah, ganda! It's a lot. It's small. O, di ba? Para sa kanina ka! Char-char. Don't cry, don't cry, don't cry. Don't cry. Wala! Wala! Basahin niyo yan, ha? Basahin mo. Iiyak na yan. Iiyak na yan. Ay, hindi mo kaya. Hindi pang susunod ka kayo. Hindi na ko. Hindi ba? Char! O, bang po yan? Thank you. Wala pa na to. Yay! Ano to? Inspired. Ayan, Big one? Char. bulak lang yan.
yan. Ikaw pa pa ito. Yes! Guys, so cotton buds. Parcel niya. Ay, salamat. Oh! Char! Meron pa guys. Financially stable. May work na siya, guys. Meron pa dalawa. Ganyan talaga kapag nakakaangat sa buhay. Ganyan talaga kapag nakaka-blazer na. Pag sila yung sleep, guys, ganyan. Tawa-tawa si Popal ka. Ay, heart. Heart, guys. Ano yan, Charm? Love. Charm nga na heart. Ay, kagalit. I'm sorry, guys. I'm sorry. Last. Ayan, you would like it. Last na. Ano to? Bulak! Yung kabila. Kaliwa yun. Ay, earrings. Kasi sabi niya simple na. Gusto ko sabi ayaw. Ang dami. Yes! Mayaman siya. Financially stable siya, sila yung sleep. Thank you. Boy, nagising yung sleep ko ng dahil yun, no? Thanks, Mark. Right, Salamat. this my sleep. Salamat, guys. Ayan. Walang pasayaw. Tinulak ko naman. Si ate. Birthday number 1! My God. Ay, ang cute. Para sa akin to, para kay Dan. Ano ko yung natin nakita eh? Ang cute. Kung ano sa akin, guys, hindi masyadong makakadamdamin. Sabi niya, thank you. Try ko lang ako yung ilang card, wala akong isulat. Bullshit ka. Ano to? Hello! Mag-pressure. Hi! In fairness, financially stable. In fairness sa kanya. Ay, iniwan yung prize. Ano siya guys? Speaker! Oh, speaker. Yeah. Pwede siya basa. It's the hardest one. Cool. Ikaw pa bumili nito? Thank you, Day! Thank you very much. Kulay naman ang bakit. Thank you, Day. Thank you. Mabash. Dad, thank you for the party. I love you so much. We enjoyed the party. Kasi, panira talaga We'll see you guys tomorrow. Panira. Golden. Tayo. He's looking pretty good right now. Guys, nakaalis na sila guys. Kami na lang dito natira. Tulog na ako guys. Nagmask lang ako. Hindi ako mag-edit ngayon. Hindi ko kaya mag-edit. Ngaragag yung ano kasi. Hindi ako. Grabe yung tama ng vodka, besh. Nagmask lang ako guys. Tutulog ako. Pagod na din ako eh. Babalik yung dalawa bukas. Si Kat at saka si Lyra. Babalik yun. Magmumukbang kami bukas. So, yan. Yun na, guys. Salamat for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, good night, good morning, good night, good night, good night.